Magandang umaga Dabao, magandang umaga Mindanao at sa apat na sulok ng mundo. Ito si Gilbert Lopez Martí Hicazo. Para sa mga nagbabagang balita, Ulat Panahon, Easter List o Maapekto sa Mindanao, Lokal na Balita, Muling Pagbisita ng Unitim, DC Linado, Kampanya Ginuita, ipinangako ng bagong hepe ng Davao City Police Office ang teknolohiya hinihimok ng diskarte. Mount Apo, isang geological monument, ay humahadlang sa konseho ng lungsod. Balitang Nasyonal Mga umuusbong na merkado ng turista ay nagbibigay ng pag-asa sa Cebu. Ang Pilipinas ay makakaranas ng mas maraming tropical storm dahil sa La Balitang International Iniligtas ng Europa ang mga uso nito mula sa pagkaubos, ngunit sa kasulukuyan ang ilang mga bansa ay nais ng higpitan o higit pang mga karapatan upang barilin sila inakusahan ng isang photographer ang ama ni Taylor Swift ng pag-atake sa Australia. Aliwang balita, paano naging pinakamagandang restaurant sa Middle East ang isang family-run bistro? Tatay ng baby sa concert ni J.K. Labaho ay itinanggi ang mga online claims nito. Balitang Sports Tinalo ng NBA Best Celtics ang Pelicans sa Snap Kid Skid. Panalo ang Bucks. PVL Broke Ban Sickle Galing sa Petrogas PBL Broke Ban Sickle Galing sa Petro gas. Tutok sa pagbawi laban sa creamline Mga tampok na balita. Kinilala ang isang fresh graduate galing sa Quezon City sa kanyang Da Vinci Prize. Inihayag na ang British, the British Wildlife Photography Awards 2024. kwento sa tabi-tabi. Sa trivia, alam mo ba na ang lungsod ng Dabaw sa makulay nitong nightlife scene? Para sa ulat panahon, ang Mindanao ay magkakaroon ng bahagyang maulap na papawirin na may pulupulong mga pag-ulan o pagkidlat, pagkulog, dulot ng easterly localized thunderstorms. Katamtamang hangin mula sa silangan ang may banayad hanggang sa pag-alon ng karagatan. Lokal na balita. Sa gitna ng kontrobersyang bumabagabag sa Dream Team at sa mga taong nasa likod nito, mananatili ba itong nagkakaisa o nahahati sa sama ng loob? Ang koalisyon ng unit team ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at Vice Presidente Sara Duterte na inilarawan ng maraming political analyst bilang dream team ay malayo na ang narating mula noong walisin ang 2022 election. Nang Nangako ang dalawang supling ng Pangulo na ipagpapatuloy ang pamana ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, ang ama ni Sarah. Noong unang taon ng administrasyong Marcos Jr., binati ni Sara ang kanyang running mate para sa kanyang inspirational na pamumuno. Hinimok ni Davao City Councilor by Hondra Cassandra Dominic N. Advincula ang mga dabawenyo na patuloy na isama ang kulturang disiplina bilang isang pamana at maging mulat na gawing susi sa pagunlad ng lungsod. Sa kanyang privilege speech sa Sangguniang Panglungsod session noong Martes noong nakaraang linggo, sinabi ni Advincula na ang temang Araw ng Dabaw ngayong taon, ang Dabawenyo DC Plinado ay isang pagpapatibay sa sama-sama samasamang pagsisikap ng mga Dabawenyo sa pag o sa nakalipas na 87 years. Ang pagmamahal natin sa ating lungsod at pagmamalasakit sa ating mga kapwa Dabawenyo ay naisalin sa pamamagitan ng ating kultura ng disiplina. Ito ay isang paalala sa ating lahat na ang lahat ng ating pagunlad at tagumpay Bilang isang tao at bilang isang lungsod ay walang kabuluhan kung nakakalimutan nating maging disiplinadong mga Dabawenyo, the city councilor said. Binigyang diin ng bagong direktor ng Davao City Police Office, DCPO, ang paggamit ng teknolohiya para mapahusay ang kanilang operasyon. Sinabi ito ni Police Colonel Richard Badang, direktor ng DCPO, sa panayam ng media sa sangguniang panglungsod noong Martes ng umaga, March 26, 2024, binalangkas ni Badang ang kanyang diskarte sa pag-iwas sa krimen at solusyon na itinatampok ang mga plano upang mapakinabangan ang pag-deploy ng mga tauhan at pagyamanin ang pakikipag-ugnayan sa komunidad. Binagyang diin niya ang kahalagahan ng pakikipag-ugnayan ng mga opisyal ng pulis sa mga pinuno ng komunidad upang matukoy ang mga lokal na isyo na nagbibigay daan sa Davao City Police Office na magrekomenda ng mga naaangkop na aksyon. Inaprubahan ng 20th City Council ang ikalawang pagbasa, ang deklarasyon ng Mount Apo bilang isang geological monument sa sesyon nitong Martes, Marso 26, 2024 na ginanap sa Sangguniang Panglungsod. Sinabi ni Councilor Timojin Ortec Ocampo, Chairperson ng Committee on Environment, and natural resources sa panayam sa telepono ng SunStar Davao na ang panukalang ideklara ang Mount Apo bilang isang geological monument ay nagmula sa Department of Environment and Natural Resources Davao Region or DENR Davao. Layunin ng hakbang na palakasin ang bid ng departamento para maisama sa listahan ng World Heritage ng United Nations Educational, Scientific, Cultural Organization or UNESCO. Partikular sa UNESCO Global Geopark, UGGP. National na balita, inaasahan na mga travel and tour companies sa Cebu ang mas magandang taon sa hinaharap habang ang mga maglalakbay ay patuloy na naglalaan ng pondo para sa mga bakasyon, naglalakbay sa loob ng Pilipinas o sa ibang bansa. Nahuhulaan din nila ang pagpasok ng mga bagong merkado dahil tumaas ang mga kahilingan para sa familiarization tour ngayong taon mula sa Russia, Israel at Australia. Bukod pa rito, ang pagtaas ng mga kasunduan sa pagbabahagi ng code sa mga airline ay inaasahang magpapalakas ng mga flight sa Pilipinas. Akala namin nung una ay magiging banner year ang 2023, ngunit hindi ito nangyari dahil sa ilang mga paghihigpit sa mga hangganan at ang aming karaniwang mga merkado ay hindi mas madaling pumasok. Sabi ni Alice Kiblatin, Presidente ng Cebu Alliance of Tour Operation Specialist Incorporated na tumutukoy sa mga hamon sa visa. Maaring makaranas nang mas maraming tropical storm ang Pilipinas sa mga sumusunod o susunod na buwan particular sa pagtatapos ng taon patungo sa bahagi ng or unang bahagi ng 2025 dahil sa inaasahang La Nina phenomenon sa isang press conference sa Malacanang noong Martes March 26 2024 sinabi ni Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration or Pag-asa Climatology and Agrometeorology Division Chief Analisa Solis nanasa 13 hanggang 16 the tropical cyclone ang inaasahang tatama sa bansa sa loob ng taon mas mababa sa normal na average na 2019 hanggang sa 20 bawat taon. During the La Nina po, ay usually po, medyo dumadami yung bilang ng ating bagyo since yung pag-init ng temperatura ng karagatan, malapit yung pag-init sa atin. So, therefore, possible yung potential tropical cyclone development na mas malapit na karagatan sa atin. Solis said. International na balita. Ang pangkat ng 14 na armadong opisyal na may mga camera traps, isang thermal imaging drone at isang shoot to kill order ay tumakbo sa kakahuyan noong unang bahagi ng buwan na ito sa paghahanap ng isang takas. Ngunit ang kanilang target ay hindi serial killer. Ito ay isang brown na uso na ikinasugat ng limang tao habang ito ay nag-aalburoto sa isang bayan ng Slovakian. Sampung araw bago ito, ang dramatic na footage sa social media ay nagpakita nang hayop na tumatakbo sa mga kalye ng Liptovsky Mikulas habang ang mga tao ay tumatakas para sa kaligtasan na nag-uudyok sa mga otoridad na ideklara ang estado ng emergency. Sinabi ng mga otoridad sa bayan sa isang post ng Facebook noong Merkules na ang uso ay nagsasagawa ng pag-atake at tinugis at napatay. Ngunit ang ilang mga kritiko sa Slovakia ay nagtatanong kung nakuha nila ang tamang uso. Isang Australian photographer ang nagsampa ng reklamo sa pulisya laban sa ama ni Taylor Swift, si Scott Swift, dahil sa di umunay pagsuntok sa kanya habang ang superstar ay umalis sa isang concert after party sa Sydney noong mga madaling araw ng Martes. Ang photographer na si Ben McDonald, 51, ay nagsabi sa CNN na nalaman niyang ang mga awit ay sakay ng isang yate sa Sydney Harbour kasunod ng kanyang huling palabas sa lungsod noong lones ng gabi. Sinabi niya nang bumaba, bumaba, si Swift sa bangka is ang security guard ay nagpilit ng payong sa kanyang mukha at kamera bago siya sinuntok ng 71-year-old na ama ng between. Balitang Internasyonal. Noong bata pa si Muhammad Orfali, ang paborito niyang pagkain ay almusal. Sa tahanan ng kanyang pamilya sa Alipo, Syria, ang kanyang lolo ay naghahanda ng Tritbel Laban, isang umilit na may bulabola, inihain sa ibabaw ng yogurt, ng bawang at kakainin kasama ang mainit na tinapay. Napakaraming alaala ng pagkain, sinabi ni Orfali. Ngunit sa palagay ko, ito ang pinakamahusay sa pinakamahusay. Ang pagkain ng pamilya ay palaging package deal para kay Orfali. Ngayon, higit pa kaysa dati, habang nagpapatakbo siya ng restaurant kasama ang kanyang dalawang nakababatang kapatid na lalaki. Ang eponymous, na Orfali Brust Bestro sa Dubai, binuksan noong 2021. Ang kanilang menu ay isang sulat ng pag-ibig sa kanilang pinagmulang Syrian at ang mga tradisyon sa pagluluto na kinaklalakhan ng magkakapatid na sinamahan ng kontemporaryong Arabic at Mediterranean na lasa. Pinabubuluan na ng ama ng isang sanggol sa concert ni J.K. Labaho Ang aligasyon na ang na-post ng singer ang kanyang performance dahil sa umiiyak nilang anak. Sinabi ni Neil Patrick Tobino, ang ama ng pitong buwang taong gulang na si Fiana, na dumalo sila sa konserto upang hilingin kay Labaho na buhatin ang kanilang sanggol dahil ito ang kanyang idolo. In the clip he shared, the OPM singer is seen reading the board they preferred that said, kahit isang karga lang mula sa pinaka bata mong fan, Kuya JK. Hindi totoo na pinapatahan o napansin niya na umiyak o tumigil sa performance. Siguro last two songs na ni JK. Lumipat siya sa mga fans. So ginawa ng misis ko para hindi masayang, lumapit na siya sa stage. One meter lang kayo. Ginawa ng paligid namin tumulong. Doon na napansin ni JK. Binasa na niya ang board. He recalled. Balitang Sports Washington Umiscore si Jason Tatum ng 23 points para pamunuan ang balansing pag-atake ng Boston sa 104-92 panalo sa New Orleans noong Sabado na pumutol sa dalawang game losing skid para sa NBA best na Celtics. Nagambag nagambag si Litvian forwards Kristaps Porzingis ng 19 points, 10 rebounds, apat na block shots, tatlong assists at dalawang steals habang nagdagdag si Jalen Brown ng 17 points para sa Celtics. Si Jerry Holiday ay may 13 points, walong rebound at pitong assist para sa Boston na umiwas sa unang tatlong sunod na pagkatalo ngayong season matapos ng pag, magkasunod na pagkatalo sa Atlanta gusto naming maging isang gutom na kupunan kahit na ano sinabi ni Forsinges wala kaming nagawa at ang back to back ng mga pagkalugi sa Atlanta ay wala sa aming DNA hindi ito ang tama sa amin kaya lumabas kami dito ngayong gabi at binigyan kami nang W. Ang Celtics na nasungkit ang corona ng Eastern Conference ay umunlad sa 58-16 na lumalapit sa pag-secure ng home court edge sa buong NBA playoffs. Alam ni Petru Gas Ace Banshikel ang kahalagahan ng pagbawi bago harapin ang defending champion. Creamline Cool Smashers. Sa paglalahad ng mga plano ng kupunan para sa Holy Week Break, sinabi ng dating US NCAA standout na kailangan nilang bumawi para maging daang porsyentong papasok. I would just say, you know, it's a long break before our next game. So, we just gotta stay focused We have time to recover bodies and make sure we are 100% going in, Bansicle said after sa mabilis na ginawa ng gas angels sa Capital One noong Martes or noong Martes Santo, 25-11, 25-19, 25-14, sa 2024 PVL, All Filipino Conference, Sport Arena, Pasig City. Mga tampok Isa pang Filipino ang kinikilala ng National Museum of Science and Technology sa Milan, Italy para sa Leonardo da Vinci International Arts Prize. Kinilala ng museo si Buholano Elvin Peruccio Vitor, isang batikang pintor at multimedia artist para sa kanyang 53 by 89 pulgadang hyper surreal nagawa ng naglalarawan sa kapwa artista at environmentalist na si Pedro Anco. Sa Lopez Quezon nakatawag din ng atensyon ng museo ang fresh art graduate na si Alisa Reynales, 23 years old. Marahil hindi na nakapagtataka dahil si Lopez ay galing sa pamilya ng mga artista. Ang kanyang mga kapatid Lolo at Yohen ay pawang mga pintor. Actually, I'm from the family of an artist here in Lopez. Yung mga ate ko po kasi are artists din po sila. Yung lolo ko po at yung tito. Some of them po ay painters na nasa field po ng malikhain. Sabi ni Rinales. Ngunit hindi lang ang kanyang pamilya ang humuhubog sa kanyang masining na paglalakbay, ang kanyang mga guro sa mataas na paaralan ay tumulong o tumulong din sa pag-alab sa kanyang pagkahilig sa sining sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanya ng mga pagkakataong lumahok sa paligsahan sa mga paligsahan at aktibidad na may kaugnayan sa pamamahayag. Ipinagdiriwang ng parangal ang kalikasan ng Britain at umasa na magbigay ng inspirasyon sa konserbasyon noong 2024. Nakatanggap ito ng 14,000 na larawan na nakikipagkompetensya sa sampung iba't ibang kategorya. Nanalo sa kategorya ng pag-uugali ng mga hayop ang larawan ni Ayan Mazon. Ang tatlong palaka na nagkakagulo sa panahon ng pag-aasawa na kinunan sa Perthshire, Scotland. Ang isang trippy na larawan ng isang Starling sa gabi ay nanalo sa kategorya ng mga larawan ng hayop. Kinuha ito ni Mark Williams sa kanyang Hardin sa Sulihal, England. Kwento sa tabi-tabi. sa trivia Kilala ang lungsod ng Dabaw sa makulay nitong nightlife scene. Sa hanay ng mga bar, clubs at live music venue, nabubuhay ang lungsod pagkatapos ng paglubog ng araw, na nag-aalok ng walang katapusang mga op opsyon sa entertainment. Yan po ang mga balita sa araw na ito. Please like, share, subscribe at pindutin ang bell button upang maka-update kayo sa mga balita ng Pinoy Rob News Channel. Ito po si Gilbert Lopez Martihe Katso. Maraming salamat.